Ayun, kumusta na yung mga BBM dyan? Ah, mukhang nagulantang kayo doon sa in-upload ko. Tapos yung mga pinklawan, ang daming mga nag-add sa akin sa mga group chat nila. Ah, ang daming nag-personal message sa akin na nakiusap na bungbong na lang daw ako, BBM. Umbot sa langaw. Eh sabi ko BBM naman talaga ako. Niyanig ko lang yung mga BBM kung totoong sila marami. Ang nakikita ko parang mas marami ang mga pinklawan doon na nag-message. Hindi totoo yan. Mga nakipagtalo. At saka yung mga nag-ads na grupo sa akin, napakaraming grupo. Puro pinklawan, kakunti ang BBM. Kaya parang malakas yata itong pinglawan na ito parang tagilid si BBM dito. Hindi totoo yan. Kasi yung pinalabas ko dyan na magnanakaw babangon muli, marami nagdepensa sa akin na mapinglawan Umbot sa langaw. Nakita ko at nakilala ko yung mga tao kung papaano yung mga pag-uugali, mga asal. Doon ko nakita na mapanghusga ang mga BBM. Although BBM tayo, pero sana pakiusap ko sa inyo mga BBM, huwag kayong mapanghusga, huwag kayong pikun. Kasi si Tatay Mindo, BBM yan, solido yan, norte yan. So, yung iba na nagmura sa akin, nilait-lait nila ako, ay opinion nyo yan. Pero kung po pwede, huwag kayong manglait ng tao. Kasi yung iba kasi nakita lang yung title magnanakaw babangon muli, comment ka agad, iba na kaagad ang nasa isip. Mali yung ganong inasal nyo yung mga BBM na ano yan, hindi ko na alam kung BBM yung mga yan o baka isa ibang presidente yan, ginagamit lang yung BBM yan. At saka sabi nga ni BBM nga, sama-sama babangon muli, magkaisa. Pero ang nakikita ko sa mga BBM mga ano yan, maway kung tawagin, mahilig sa away. Kaagad nagre-react kayo, kaagad inaalipusta nyo yung tao, kaagad nilalait nyo. So ang nakikita ko lang, parang mas disinte tuloy yung mga pinklawan kaysa mga BBM. Hindi totoo yan. Hindi tayo nakikipagpaligsahan sa mga maka-BBM. Pero kung talagang maka-BBM kayo at sumusunod kayo sa sinasabi ni BBM, o kung talagang supporters ka talaga ni BBM, dapat sama-samang babangon muli. Dapat magkaisa. Yung sinusulong niyang pagkakaisa is patuparin nyo sa sarili nyo, hindi yung mismong BBM ang kung ano-anong mga pinagsasasabi Umbot sa langaw. laban sa mga pinklawan. So doon ko nakita talaga ang mapanghusga ng mga tao. Hindi mo na pinanood yung mga content, yung sinasabi, yung konsepto ng sinasabi. Ang sabi ko nga dyan, pag ipinairal nyo o ipinilit nyo yung 20 pesos na 1 kilong bigas, ay mapipilitan talagang magnanakaw muli yung magiging presidente. Dahil pipilitin nyo siyang magnanakaw gawa nung kayo mismo ang gumagawa ng ikasisira ng presidente. Ipipilit nyo sa kanya yan o saan siya kukuha ng pangtapal. Yun ang sinasabi ko dyan sa in-upload ko na video na yan. Kaya lang yung iba kasi hindi iniintindi. Nakita nilang title, yung thumbnail niya, magnanakaw babangon muli, comment ka agad ng hindi maganda. So yun, nakita natin ang inasal ng mga BBM supporters. Sulit BBM ako mga kagamba, mga kababayan. Pero nakita ko mas marami ang pinklawan na nag-tag sa akin, nag-add sa akin, isinali nila ako sa mga group chat nila, napakarami. So anong masasabi niyo mga BBM? Hanggang ganun na lang ba kayo?
mapanghusga. Wala na lang kayong masabi doon sa sinasabi ko. Umbot sa langaw. Kaya hinusgaan nyo kaagad ako, hinatulan nyo kaagad ng kung ano-anong mga masasakit na mga salita dyan. Samantalang si BBM, kahit anong sabihin mo, wala siyang sinasabi. Ayan, mayroon pang nagsabi dyan na mas mayaman daw ba ako kay BBM dahil bakit daw may nanakaw siya sa akin. Hindi naman sinasabing kung magnanakaw si BBM, ninakawan na tayo, hindi. Kahit nga yung mga presidentiable dyan na kandidato, puro sinasabi magnanakaw. Tapos pag sinabi mo magnanakaw si BBM, mas mayaman ka sa kanya. Hindi gano'n. Napakatikitid ng utak ng mga ganyan. So lawakan natin, kung talagang BBM supporters tayo, lawakan natin pag-iisip natin. Maging mapamatsyag kayo kasi baka mamaya sa sobrang tiwala nyo dyan sa survey na yan, madadali kayo. Madadali tayo ng mga pinglawan. Napakaraming pinglawan sa totoo lang. Nakita ko yung mga nag-chat sa akin, nagsinali ako sa mga group chat, kaunti ang BBM. Hindi totoo yan. Mabibilang lang. Pinakamarami pinglawan. Oh. Dahil nga hindi ninyo iniintindi yung sinasabi ko. Judgmental kayo. Ayan. So, inuulit ko, BBM si Tatay Mindo. Taga Norte yan. Niyanig ko lang kayo. Sinubok ko lang yung mga BBM kung talagang yan ay mga edukado, kung talagang yan ay mapagmatsyag, matalino. Pero marami ang judgmental. Marami ang nanglait, marami ang kung ano-anong pinagsasasabi. Hindi nila naiintindihan. Vlogger tayo, mga kababayan. So pag nag-comment ka dyan ng hindi maganda, babalik sa'yo yan. Kasi hinahatulan mo ito, may mga kasunod pa. Dapat inisip nyo, may makasunod pa siguro mga upload dito. Tingnan natin. Tingnan na lang natin, dapat i-comment nyo. Tingnan lang natin pagdating ng eleksyon. Pero ang nakikita ko parang iilang tao lang yung BBM dyan sa social media. Hindi totoo yan. Iilang tao lang dyan. Pinakamaraming nakikita ko napakaraming pinklawan na yun. Ayan tingnan nyo yan yan pakita ko sa inyo yan. Yung mga pink na yan puro mga group chat yan Hindi totoo yan. Sa ako lahat ng mga yan. Iilan lang ang dyan, BBM. So yun, sana maging aral magsilbing aral sa inyo yan. Ang presidente na kandidato na si BBM ay hinihikayat niya ang taong bayan na magkaisa. Pero kayo namang mga supporters ang gumagawa para magkawatak-watak yung mga taong bayan. Yan. So, iba-iba na klase ng mga pagmumura ang natatamo ng mga ibang nagko-comment dyan. Sana kung talagang BBM supporters ka, huwag ka na lang umimik. Magbasa ka na lang. Pag-aralan mo na lang mga sinasabi ng tao. Yan. So, yun sana mamulat kayo sa katotohanan.